po. Hello po, mapagpalang gabi sa bawat isa. So, tayo po ay magkakasamang muli ngayon. So, good evening po. Nasaan man po kayo naroroon. So, welcome po sa ating programa ngayong gabi pong ito. So, we welcome you po sa ating live stream. So, another Monday na naman po. So, samahan niyo po ako sa panibagong kwento na atin pong pagsasamahan ngayong gabi pong ito, kwento ng pag-ibig, pag-asa, at pananampalataya mula sa ating pong kapatid na makakasama po ngayong gabi pong ito. So, ako po ang inyo pong lingkod, Pastor Chic Alvarado, at welcome po sa ating programa na Speak Life Season 3. Yan, so again, muli po, magandang gabi po sa bawat isa. So, ayan, gusto rin po naming mabasa yung inyo pong mga saloobin or kung meron po kayong mga gustong ibahagi sa ating pong chat box, ayan po, you can freely use our chat box po at mamaya po pag may oras, babasahin po natin ang inyong pong mga comments at you can also chat down below nasaan po kayo naroroon nakikijoin sa atin. So, we're very glad na kayo po ay kasama namin ngayong gabi pong ito. So, ngayon pong buwan ng Marso ay pinagdiriwang po ang International Women's Month. Yan. So, sa mga kababaihan po na sa ating J Blue family, ayan. So, maging sa mga kasama rin po natin ngayong gabi pong ito. So, we celebrate you rin po. Ayan, so happy International Women's Month po sa ating lahat. So, sa mga talagang may puso na buong pusong naglilingkod sa ating Panginoon at syempre po sa kanilang mga tahanan, sa kanilang mga pamilya. Ayan po, we salute each one of us. Ayan. So sa gabi pong ito, ayan, bukod po sa Women's Month, ayan, this March din po ay usually binalik na po, no, pinagdiriwang na po ngayon ang mga recognition, graduations, ayan po sa mga school. So we congratulate yung atin pong mga bata, mga youth na graduate or graduate pa lang or ni-recognize, may honor man po or with high honors, ayan. So, sa mga nagsipag, sa mga nagpursige po, so, ng mga estudyante natin, congratulations to each one of you po. So, we rejoice with you sa inyo pong mga academic achievement this year. Ayan. So, okay po, so sakto din po ngayong gabing ito, ang kwento po natin from our guest ay ibabahagi niya po sa atin yung kanya pong buhay din noon bilang estudyante. Ayan, siya po, kung paano po siya pinagtagumpay ni Lord sa kanya pong pag-aaral dahil nakagraduate na po siya. Ayan, so wag na po nating patagalin. Ayan, so this night po, ang ating pong guest ay from our Jesus Be Lifted Up Church, Calapan, Oriental, Mindoro. Ayan po, she is one of our dancers sa ating pong J Blue Calapan. Ayan, J Blue family. And sa mga kasama po natin ngayong gabi pong ito, let's welcome si Sister Jemima Dinglasan. Hello, Jemima. Ayan, unmute ka na. Gabi po, Pastora, pati po sa mga nanonood. Mapagpalang gabi po. Ayan, so baka may gusto ka pang batiin, may mga nagpa-shoutout ba sa'yo dyan? Batiin mo muna sila. Ayan po, parang ano, ayan, mapagpalang gabi po sa lahat, maging po sa mga kapatiran po natin sa Jesus Be Lifted Up na nanonood, pati po sa, ayun, sa mga kabataan po. Ayan, so good evening sa bawat isa. Okay po, so tara, tayo magsimula na. Okay, so Jem, ikwento mo naman sa amin, sino si Jemima bilang bata noon? At kamusta yung relationship mo sa magulang mo, sa mga kapatid mo? Ayan, so handa na kaming makinig sa iyong mga i-share sa amin ngayong gabing ito. Okay? Ano po, so, nung bata pa lang po ako, siguro po ay 6 years old or basta elementary po,
nakagisnan ko na po na nasa Christian family po ako. And yung especially po yung nanay ko nagse-serve na po kay Lord noong time na yun. Nung ako po ay nagkaroon ng isip. And nagpapasalamat po ako kay Lord dahil ako po ay napabilang sa pamilya kung saan po ay nakakilala po sa Kanya. Dahil yun po talaga ang lagi kong pinagpapasalamat kay Lord. Kasi kung hindi po namin siya nakilala, siguro po wala po kami dito. And especially po, grateful din po ako kay Lord dahil yung unang-una po, yung mga magulang ko po, ay sila po yung nangunguna para po kami ay i-lead sa kanya pong gawain, lalo-lalo na po sa buhay ni Mama. And um, papasalamat po ako dahil nung bata po ako, even though hindi po ganun ka alwan yung buhay dahil si Papa po nung time na yun ay may sakit, may diabetes po siya. And nung time na yun po, si Mama po ang nagtatrabaho, si Mama na po yung nagtatrabaho nung time na yun. And nagpapasalamat po ako kay Lord dahil kahit po si Mama ay galing sa ibang relihiyon, ay si Papa po parang yung family po ni Papa yung nagdala sa kanya para po talagang makilala ng lubusan si Lord. And nagpapasalamat po ako dahil si Mama po talaga yung tinitingnan ko po pagdating sa faith niya kay Lord. Parang siya po yung naging mother in faith ko kasi sobra po talaga yung kung paano niya po ipagamit yung buhay niya kay Lord and kung paano niya po kami laging pinapaalalahanan na unahin lagi si Lord, maging po yung akin pong mga kapatid, even though malayo po yung isa kong kapatid, yung pangalawa po namin kapatid sa amin. Pero lagi pong pinapaalala ni Mama na maghanap ka ng ministry dyan sa kung nasaan ka. And ngayon nga po, meron po siyang simbahan na ina-attendan sa Pinamalayan. And nandun din po yung relationship naming magkakapatid na talagang binabind po ni Lord ng hindi niya po hinahayaan na kahit magkakalayo kami minsan ay mawala ng connection sa amin, especially po yung band ng magkakapatid. And ayun, Ilan ulit nga kayong magkakapatid? 5 po. So ikaw ay Ano po? pangatlo. Opo. Nasa gitna. Ikaw pala nasa gitna. So, di ba, umuwi na kay Lord si Papa mo, si Papa nyo. Opo. Ilang taon ka nung siya ay, umuwi kay Lord? 16 po yata or ganun po. 16 po. Grade So ako. may, may maliw ka na, alam mo na yung mga nangyayari. Ano yung best, Opo. memory mo kay Papa mo? Ang masasabi ko po talagang best memory ko kay Papa, ngayon ko lang po ito na, naisip agad. Nung time po kasi na yun, meron po akong isang church na inaatenan and kailangan po ng parent. Kasi po, scholar po ako doon. Kailangan po ng parent. And si Papa po lagi ang kasama ko. Kahit po kami ay naglalakad, siya po talaga yung kasama ko kasi siya, parang dahil si Mama po nung time na yun ay siya, naglilingkod din po kay Lord dito sa atin. And kailangan ko po ng parent ay si Papa po nung time na yon hindi po siya masyadong makalayo, makapaglakad ng maayos, ay yung pong inatanan namin, medyo malapit lang po. So siya po lagi ang kasama ko kahit po kami ay naglalakad. Ayun po. So, si Papa mo yung, kumbaga, naging present sa'yo during that time. So, ayan. So, talagang lumaki ka na, kumbaga, talagang pinakikilala na sa inyo si Lord, So, si Papa mo pala ang, kumbaga, nagdala kay Mama mo, kay Lord. Yung family po ni Yung Papa, family niya. parang yung lola po namin, yung mga lola po namin. Okay. Praise God dahil
talagang nagbunga naman. Ano, ang buhay ni Mama Jenny mo ngayon ay talagang grabe. Lahat ay saludo sa kanyang paglilingkod kay Lord. Ayan, at sa inyo ding ano, sa kung paano niya kayo itinaguyod magkakapatid, ano. Ayan, so balik tayo. Nung bata ka, ano talaga yung ano, pangarap mo? Ano yung kumbaga gusto mong maging na pag ikaw ay nakatapos or ano yung gusto mong marating sa buhay? Ano, actually po ang dami kong pong nagiging pangarap. Parang kada year po nag-iiba-iba. Pero ang natatandaan ko po noon, nung grade 8 po ako, fashion designer po yung gusto ko. Pero Oh, tumatak na po na parang mahirap makuha yun. Parang kasi siguro po alam ko po yung sitwasyon ng buhay namin. Tapos parang malaki po yung tuition sa mga ganun. Tapos nung nag-high school naman po ako, business ad po ang gusto kong i-take na course. mm. So, ayun talaga yung gusto mo na in Yes. line with business. Yes. Okay. So, bago tayo pumunta dun sa naging course mo, ayan. So, sino si Jem bilang estudyante nung ikaw ay elementary to ano, senior high? Ayun. Nung elementary po ako, um, paano ba magsimula? Nung elementary po ako, nakita ko na po yung life namin na um, karaniwan lang. Pero andun po na parang ang itinatak po sa amin ni mama ay maging kontento po sa buhay. Kahit po nung mga bata kami. Siguro po, nakita ko po dun, hindi ako masyadong naghahangad ng mga iba-ibang bagay. Halimbawa po sa gamit, sa school, kahit hindi po kompleto, parang okay lang sa Basta amin kasi parang makapasok ka. alam ko na opo, basta po Mm, makapasok, may baon, gano'n. oo. Tapos kahit nakikita ko po yung ibang kaklase ko na may mga ibang gamit na magaganda. Naghahangad din po ako pero hindi po namin inaano kay mama na bilhan niyo po kami ng ganyan kasi alam po namin yung sitwasyon ng buhay namin. Pero meron pong kakontentuhan sa puso namin ng mga time na yun hanggang sa grade 1 hanggang grade 6 po. Salamat po kay Lord dahil talagang binigyan niya po ako ng katalinuhan, karunungan, hindi man po laging top, pero napapasama naman po sa may mga Wow, award. may award. Praise Hindi naman po God. laging, kumbaga parang average lang po. Kasi um, nandun po na si mama po yung laging nagpapaalala sa amin na siguro si mama na rin po yung nag-push sa amin para mag-aral lang mabuti Na magpursige dahil talaga. sige talaga kasi kita po namin yung sitwasyon ng buhay namin na kahit hindi po nakakapagtrabaho si Papa nung time na yon ay ang tinatak po sa isip ko, kailangan ko pong makapagtapos ng pag-aaral. Ayun po. And hindi ko po inisip na parang imposibleng makapagtapos. Ang nagiging araw-araw lang po namin talagang ay dahil sa biyaya ng Diyos. Yun po. Amen. At saka talagang hindi nagpabaya si Lord, no? Po, sobra po. Ayan. Lahat kayo graduate na or may Of ilang ka pang yung kapatid na bunso na lang nag-aaral? po, Ay, yung bunso na lang. Hmm. grade 8 Grade 8 na siya. Ayan. po. So, nabanggit mo nga kanina na ang gusto mo sana ay ano, fashion designer na nag-shift sa business ads, Ads po. 'di ba? Oo, pero hindi din 'yon yung mga na-take mo. Paano ka Mahaba. napunta? O, i-share mo sa amin ano yung course na napuntahan mo at paano ka napunta doon? So, nung after ko po mag-graduate ng senior high school, 2020 po yun, um, ang school po na napili ko ay dito po sa Calapan, private school. Kaso, doon din po kasi nagtapos yung aming panganay. And hindi ko naman po yun sinabi kay mama na hindi ko po siya parang ipinilit na doon po ako mag-aral. And isang way po din para makapag-aral po ako doon. Sabi po ng panganay naming kapatid ay mag-take daw po ako ng scholarship.
So, nung time po na yun, siya po lagi ang kasama ko. Sa amin po magkakapatid, siya po lagi ang taga-support sa mga ganong bagay. Nag-take po ako ng exam for scholarship sa city government and sa Diyos po ang papuri, nakapasa po ako. Pero yung course po na kasama lang po sa dapat scholarship ay yung accountancy, engineering, architecture, yung So mga wala yung ganun po. gusto kong course. Yung business ad po, gusto ko po gusto ko po sanang ipilit. Parang pumunta po kami doon sa office ng city government. Nagtanong po kami kung pwede pong business ad na lang. Kaso hindi po pwede. And edi yung parang second choice ko po na accountancy po yung kanilang credit po na gawing course ko. So, before po nun, hindi ko po agad grinab. Parang tinanong ko po muna sina mama, nag-pray po ako, sabi ko kung kalooban po ni Lord, i-go ko po. And nung time na yun po, ay dahil na rin po sa uh, pagpupush ni na mama, ni na ate, yung mga kapatid ko po, and yung family ko. So, grinab ko po yung opportunity na maging scholar po bilang accountancy student. And ayun po, sobrang hirap po kasi pandemic po nung time na yon. Kaya nahirapan po ako. Puro online. Opo, online po. Oo. Tapos, syempre po, first time ko pong pumasok ng online. Lagi po akong na-stress kapag yung connection po ang hina. Sa amin po, minsan po nadi-disconnect ako. Eh, yung isip ko po, baka po mawala po ako sa lesson po namin. So, sobra po akong lagi po akong umiiyak talaga, parang araw-araw magising mama po parang ano na rin sa akin. Ano ba, kaya mo pa ba ganyan? Kasi po, ang hirap po talaga, pati po yung mga lesson. And nung time po na yon mga 1 year and half sem po, isang buong sem naman po ang na-take ko. Parang nakatatlong sem lang po ako sa accountancy. Napagdesisyonan ko na po na mag-shift and mag-transfer po ng school. So napili naman po, ang napili ko naman pong course ay yung AB Psychology na meron po Kaya ka akong napunta isang sa ano, kakilala na psychology. po. Kasi po Mm. ang choices ko po ay teacher, mga ayoko na pong pumasok sa school. Pag nag-teacher po ako, lagi po nasa school. So yun, parang hindi ko po talaga, siguro po wala po sa heart ko magturo ng mga Magturo. lesson. Nasa heart ko magturo ng bata, pero wala po, ayoko po maging teacher talaga. Kaya Mm. AB Psych po ang napili ko dahil may tinanong po akong isang kakilala ko po na, okay, kamusta ba ang course na AB Psychology? Meron na po palang warning sa akin na marami pong thesis, maraming research, ganyan. Pero hindi ko po, binaliwala ko po yung warning. Tapos na-shock na lang po Mm. ako na third year college na ako. Ang dami nga po pala talaga. Ayun po. Pero okay naman kasi nalampasan mo lahat. Opo, Thank you, salamat po kay Lord. Lord. Grasya lang po Oo. talaga ng Panginoon. Mm. Ayan, pero habang nag-aaral ka, ang anong taon mo naaalala na nag-join ka sa mga ministry sa church? Na habang pumapasok ka yun nga, nag-involve ka na rin sa mga ministry. Katulad nung sabi ni mama mo dun sa kapatid mo, di ba, na nasa Pinamalayan. So, nung ako po ay, naalala ko po, nag-join po ako ng ministry. Bata pa po kasi ako, na-attend na po ako ng Sunday school dito po ah, sa atin pong church dito sa Calapan. And nung ako po kasi ay nag-grade 6 hanggang grade 7, ay meron pong isang church na nag, nag pinili po ako bilang scholar. So parang bayad po yung aking tuition, ganyan. Pero parang sabi po ni mama, ayaw niya po ng malayo, malayo yung isa niyang anak sa Ikaw lang ang aming pamilya. nahiwalay. Opo, Mm. yun po yung na nagsaserve kay Lord. Sila po ay kumpleto na sumisimba sa church, pero ako po hindi po nila kasama. So parang napagdesisyonan po ni Mama
nung time po na grade 8 po ako, na ospital po ako nung time na yun. Ang sabi po ni mama, kapag walang pumunta na pastor man or leader galing sa ano, ay siguro wag ka na munang magtuloy. Okay lang kahit yung scholarship mo mawala. Kasi dahil naman tinutulungan naman tayo ng Panginoon, yun po talaga ang tandang-tanda kong sinabi ni mama. Wag na daw po ako magtuloy pag walang pong dumalaw sa akin. And Eh, isa wala din kang pong, pumunta. opo, wala po talagang pumunta Ah, nung time na yon. And kinalingguhan po, pagkagaling ko po sa ospital, doon na nga po ako, dito na nga po ako umattend sa atin. And mm. Anong nagkaroon naging po first ng, ministry mo? ano po, nung una po kasi nagkaroon po ng Adonia Camp. Nag-join po muna ako doon. Naka-join ka Parang doon. nag-join po ako and nakita ko po na parang ang saya na ang saya sa nakasama yung ibang kabataan. Tapos nung mga time po kasi na yun, nagpa-practice na po ako pero parang nahihiya pa ako sa mga ibang kabataan, nahihiya pa ako parang doon pa lang po sa part na lilikoan dito sa my church natin, kinakabahan na ako sobra kasi ang iniisip ko po paano ako makikipagkaibigan, ganyan, paano ako ay nung time po na yun, naalala ko pa po, pag po nagpa-practice kami ng tambourine, ako po kasi talaga mahirap or hindi po ako talaga agad maka-pick up po ng mga pattern, ng mga step. Ay parang nakikita ko po, nahihirapan na sila akong turuan. Yung mga time po na naiiyak na lang po bigla sa likod ng church. Kasi parang, ayun po, nahihirapan po ako sa mga pattern. Pero sa Diyos po ang papuri dahil dumating po nga po sa time na tayo na po nagtuturo. Ayun po. Amen. Na-develop na, no? Sa dance Ayan. na po. So, ayan. So, balik tayo dun sa pag-aaral mo. Na-segue ko lang yung ministry mo. Ayan. So, from that moment na nag-join ka sa dance until now, yun. So, talagang nagpatuloy ka sa paglilingkod kay Lord through dancing, ano. Ayan. So, balik tayo dun sa pagka-graduate mo ng college, ng BS Psychology, AB, AB na po. ay, AB pala, sorry. AB Psychology. Naisip mo ba na mag-take ka na agad ng board? Kasi di ba may board exam yun? Opo. Actually po, Pastora, nung tinake ko po yung AB Psychology, hindi ko po alam na meron po yung board exam. Hmm. Pero nung Basta nalaman ko tinake po mo na lang may board, siya. opo, nung nalaman ko po na may board exam po pala yan, tinatak ko na po sa isip ko na hindi po ako magte-take. Ayoko pong, Hmm. hindi ko po alam. Basta hindi ko po na-feel na magte-take po ako ng board exam. Siguro po ayoko pong ma-challenge sa pagre-review, ganyan. Dahil nakita ko rin po yung dalawa kong kapatid kung paano po sila nag-review para mag-take po ng um, Board. exam. Mhm. Opo. And yung time po na napagdesisyonan ko pong mag-take ng exam after graduation, siguro po mga 7 days lang po yun after po, or 10 days po after ng graduation. Tinanong po ako ni Papa Reb, ni Reb po na kung ano, kamusta na anak? Anong balak mo? Ganyan. Lagi po kasi nagtatanong minsan pag Mhm. nagkakasama po kami, especially po pag pupunta po kami sa second service. Ano anak, kamusta? Anong balak mo? Magte-take ka ba ng board exam? Napaisip po ako. Sabi ko po sa sarili ko, why not mag-try ako? Tapos, nag-pray din po ako ng time na yun, nung gabing yun. Sabi ko, Lord, kung kalooban niyo po, um, kung kalooban niyo po, bigyan niyo po ako ng word mo na magbibigay sa or magpupush sa akin para po mag-take ng exam. Wala din pong Mhm. mga tao na nag-push sa akin, even sinama ko po, sina ate, hindi po sinabi na mag-take ka kaya. Or yung mga friends ko, wala din pong nakakaalam kasi Mhm. actually po wala po akong sinabi na, na magte-take nga po ako. Even nung nagre-review na nga po ako, hindi ko pa rin po sinasabi sa iba, even po sa congregation. Kaya nagulat na lang po sila nung time na mag-e-exam na nga po ako. So, yun po. Mhm. Nag-ask po ako ng guidance kay Lord kung kalooban niya po, magiging madali. Yun po yung sign ko eh. Kung kalooban niya po, lahat po ng requirements na kukunin ko, magiging madali ko lang makukuha. And kapag may mga kinukuha ko requirement na feeling na parang may humahad lang, mahirap kunin,
siguro yun po yung magiging sign ko para hindi ituloy. And na isa pa rin ituloy. po, pressure po ako dun sa pinsan ko. Kasi umuwi po siya sa amin. Tapos nag-aasikaso po siya ng requirements pang board exam din po. Tapos napatanong po ako sa sarili ko, ano bala ko sa buhay? Parang ganun po. Parang kung ano, sabi ko, magte-take siya ng board exam, tapos ako, wala, parang hindi ko man ma-feel na mag-exam, ganyan. So parang yun din po yung siguro nag-ano sa akin na mag-exam po ako. Tapos yun nga po, kinabukasan nga po, after po akong tanungin ni Reb, after po akong tanungin niya, as in kinabukasan din po, nagpunta po ako sa school para mag-inquire po sa PRC ng mga requirements po. Okay. So, kamusta naman nung nagte-take ka na ng board? Anong, anong nararamdaman mo? Chill ka lang ba? O kinakabahan? Anong nararamdaman mo during that time? Oo po, kasi po, nung before po ako mag-take ng exam, mga ilang araw po, meron na po nagsasabi magdala ka ng gamot, yung mga pasakit sa ulo, or yung basta po ganun pwedeng inumin, Mm. uminom ka ng kape, or yung energy drink, meron po nagsabi sa akin para gising ka pag nagte-take Mm. ng board exam, and matulog agad before yung araw, kasi baka antukin ka, ganyan-ganyan. And Mm. nung time po na yun kasi po, before po ako mag-take ng exam, wala po akong kilala sa Manila na pupuntahan po. Kaya isang araw lang po bago ako lumuwas, meron po kaming pinsan na nakausap na pwede daw po ako doon tumuloy. Ay, ang layo po. From Quiapo po hanggang Quezon City pa yung kanila. So, ang layo po ng babiyahihin ko. Papunta pa po, uwian lang po. Ay, 2 days po yung exam. So, noong time po na yon talagang salamat po kay Lord dahil sinamahan niya nga po ako. Talagang may takot po kasi sa heart ko bago po ako umalis dahil malayo nga po yung pupuntahan ko, tapos hindi ko pa po alam ang pasikot-sikot sa Manila. Wala pa po akong kilala, tapos mag-isa lang po akong mag-e-exam, wala po akong sabay na friend, ganyan. Tapos talagang pray lang po ako ng pray. Ang salamat po kay Lord dahil yun nga po, pag punta ko nga po sa pinsan ko sa Quezon City, ay nandun naman po na inasikaso po ako pagkagising ko po ng 2 a.m. Kasi po kailangan ko pa po magbiyahe. Pagkagising ko po ng 2 a.m., ang tinimpla po kasi sa akin ay gatas. Nahihiya na po ako magsabi na baka po pwedeng kape dahil baka po antukin ako. Ayun, kasi po first time ko lang po makita yung pinsan ko na yon. Ay, ininom ko yung gatas, tapos wala po akong baon na gamot na pwedeng inumin po. Mm. Pero yun po, nung time po na yun, di nakabiyahe na nga po kami papuntang school and mag-e-exam na nga po ako, ay talagang naramdaman ko po sumakit ng sobra. Sumakit ng sobra po yung ulo ko. Pray po ako ng pray kay Lord. Rebuke ako ng rebuke. Tapos sa sobrang lamig po ng aircon, tinitingnan ko na nga po yung amin pong yung nagbabantay po sa amin, tinitingnan ko na po na parang nanginginig na po ako kasi sobrang lamig po. Sa Sobra po lamig. akong inantok nung time na yun. Kaya rebuke po ako na rebuke. Kasi sabi ko, baka hindi ako makapag-focus sa akin pong mga babasahin. And may mga times po na hindi naman po ako kinabahan bago po ako mag-take ng exam. Talagang yun lang po yung naging struggle ko nung time na yun. Kasi nag-pray po ako before ako mag-take ng exam. Sabi ko po ay si Lord na po ang bahala. Na po lahat ng aking mga na-review, even though ako po ay nag-self-review lang, ay Self-review ka lang. lumabas po sa aking ite-take. And sa Diyos po ang papuri dahil almost yung mga na-review ko po ay lumabas po talaga sa board exam. And kahit po sobrang sakit ng ulo ko, nakailang beses po akong pabasa-basa sa isang question, ay may mga time po na gusto ko na pong lambangin, pero hindi ko po, parang konsensya po ako, baka yun yung isang maging dahilan, baka kung kaya mag-fail ako, kaya hindi ko po talaga sinubukang maglambang. Yun po, salamat po Lord.
even though ang sakit po ng ulo ko, wala po akong mainom na gamot, pray lang po ako ng pray kay Lord. And natapos ko kahit po, na-stress din po ako unang magtayuan. Pero yun po, kahit po ako huling magpasa ng papel, okay lang po, basta po matapos ko. Ayun po, salamat po kay Lord dahil napagtagumpayan ko ng Amen. Ayun. Sa mga hindi po nakakaalam anong ibig sabihin ng lambang. Other term po nun ay parang binasta na lang. Kumbaga parang chinamba. Kumbaga parang hinula-hula na lang. Ayan. Opo, Yan. yun. Okay po. So, ayan. So, ayun nga. Naalala ko lang, kasi di ba may testimony ka rin bago mo i-share yung naging result ng iyong ng iyong ang board exam. Naalala ko, before ka mag-board exam, di ba, may testimony ka noon na talagang ano yung binigay na word sa ni Lord na doon ka nakalma, doon ka kumbaga parang kumbaga yung stillness ni Lord ay pinaramdam niya sa iyo. Ay, sorry po, Pastora, natigil po. Ay, oo nga, medyo maano yung internet. Ayan, ano yung naging revelation sa ni Lord bago ka mag-take ng exam? Ayun, nung time po na yun kasi, wala po akong balak mag-take ng exam. And ni-reveal po sa akin ni Lord um, yung kanyang salita sa Jeremiah 29:11 na for I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you. Yung po yung not to harm you, parang naisip ko po, hindi niya po ako ipapahiya kung itetake ko po yung exam na yun, hindi niya po ako ipapahiya, hindi niya po ako bibiguin kung sakali pong itake ko po yung exam or kung sakali pong mag-self-review lang ako or yung mga ganong bagay po. Parang binigyan po ako ng confidence ni Lord dun sa word niya na yun na hindi niya po ako ipapahamak, hindi niya po ako ipapahiya, hindi niya po ako bibiguin kung sakali Yes. pong ako mag-take ng board exam. Kaya po yung confidence ko na sa araw-araw po na ako'y nagre-review, hindi ko po naisip na parang mag-give up. Hindi ko rin po naisip na mahirap yung tinetake ko. Kasi salamat din po kay Lord dahil binigyan niya po ako ng wisdom na wag pong sabihin sa iba. Hindi naman po sa ah, parang nagda-doubt ako na baka mag-fail ako. Kumbaga parang iningatan ko lang din po yung aking peace of mind na hindi mawala. Kumbaga parang gusto ko po ay habang nagre-review po ako, wala po akong iniisip na baka pag nag-fail ako, baka kung anong isipin nila, baka ganyan. Yung mga ganong bagay po. Kaya po naging madali lang po din sa akin nung nagre-review po ako dahil wala pong ibang tao na nakakaalam kundi yung family ko lang po. Ayun po. Ayan. So, ayan, punta na tayo. At ang result ng iyong exam ay Pass. Glory to yan, God po praise dahil God. Oo, isang take lang, no? Talagang pinatunayan ni Lord sa'yo na His plans for you is to prosper you. So, talagang pinagtagumpay ka Amen. ni Lord sa pa lang, isang exam. So, kaya ang buong J Blue family ay tuwang-tuwa no nung mag-post na na yun nga ikaw ay pumasa, praise be to God. Ayan. So, sige, tayo ay this time naman magkakaroon tayo ng ilang mini games lang. Ayan. So, ang first natin ay picture. Ito yung kumbaga may mga questions or mga parang fill in the blanks na dudugtungan mo. Ayan. So, merong question na 1 to 6, pwede kang mamili ng at least 3 siguro na 3 numbers, yan, from 1 to 6. At may mga kasama siya na mga question or fill in the blanks. So, what is your first number? 1 po. 1. Okay.
So, ang ano dito, ang question dito, ano ang life verse mo? At sa anong sitwasyon ng buhay mo naging totoo ang verse na ito? Ang lagi pong sinasabi ko kapag yung life verse po, yung Matthew's ah, as, life verse, tas nakalimutan. Okay Matthew, lang yan. Relax ka lang, Jeremiah, relax. Jeremiah 33 verse 3 po. Kung tatawag ka sa akin, tutugunin kita at ipapahayag ko sa iyo mga bagay na mahiwaga na hindi mo pa nalalaman. Yung call unto me and I will I will answer answer you. you and show you things which you do not know. Kasi po may mga time na hindi ko po alam yung gagawin, or may mga sitwasyon po na inilalagay ako ni Lord sa mga sitwasyon na parang hindi ko po alam ang gagawin. Pero kapag isang tawag ko lang po talaga kay Lord, nandun po agad yung pagtugon niya. Nandun po yung answered prayer. Talagang hindi niya po ako binibigo. Siguro po, wala po akong naaalala pag nagpe-pray po ako na kahit po yung mga simpleng bagay, may mga times din po na may pinagpe-pray ako na hindi po, bagaman hindi po agad tinutugon ni Lord, pero bigla pong mangyayari, tapos maalala ko, ay, ito nga pala yung pinag-pray ko. Ganon, yung mga ganong bagay po. Even po kahit yung dinidesire ko lang po, pag tinatawag ko, parang siguro po, yun, hindi po siguro, talagang kita po ni Lord yung puso ko, na Yes. kahit po ipinapanalangin, dinesire ko lang naman po, pero nakikita ko po, Tinutugunan ginagawa niya. ko, Mm. even po yung yun, yung work ko nga po, sabi ko nga po kay Lord, hindi, actually po, pwede po ba kwento ng kaunti? Sige, sige, okay Ayun. lang. Actually po, hindi po talaga ako, baka marinig, mapapanood po ito ni Mama, hindi po ako nagpe-pray nung mga time after ko pong pumasa, hindi po nagpe-pray agad ng work. Kasi po, nung time na yun, parang na-enjoy ko po yung mag-serve kay Lord. Parang na-enjoy ko po na umattend sa mga ganitong gawain. And may mga time po na tinatanong nga po ako ng ibang ka-churchmate namin, anong work mo? Saan mo balak mag-work? So, lagi ko lang po sinasabi ko, ano pong will ni Lord, ganyan. And nung time po na yun, na-enjoy ko nga po na umattend sa mga uh, seminar training, lalo na lagi po ako sinama ni Rev. And yun nga po, may dumating na po sa time na parang kailangan ko na talaga mag-work dahil si Mama kailangan niya na po talagang yung support din po namin dahil yun po yung dahilan kung bakit po kami nag-aral. So dinesire ko lang naman po. Pero yun, tinatawag ko po lagi si Lord, Lord, kung ano po yung kalooban mo, yun po yung mangyari kasi ayoko pong pangunahan yung plano mo sa buhay ko. And yun nga po, may dumating po yung time na nagkaroon nga po ako ng work. Yan, praise God. So, congratulations sa iyong first work, first work mo siya. So, parang may weeks ka na ba or months doon sa work mo? 4 days pa Days pa lang. Talagang fresh na fresh po. pa. Ayan. So, okay. Next number na gusto mong piliin. 6. Okay. So, ayan, nakikita mo ba? So, nakalagay dito, oo, mahirap ang mag-aral, pero pero gumaan ito dahil sa tatlong tao na to. So, sino yung tatlong tao na ginamit ni Lord para mapagaan yung pag-aaral mo? Unang-una po ay syempre si Mama po dahil siya po talaga yung nagsusupport sa amin nung mga bata pa po kami. Siya po yung um, wait lang po. Siya po talaga yung naging Tumayong dahilan angat kung kita. opo, kung bakit po nandito po kami, kung nasan kami ngayon. And Mm. siya po talaga yung siya po talaga yung lagi ko naiisip. Even po sa
nung nagka-work na po ako, siya po lagi yung inaalala ko na ayoko na po siyang makitang nahihirapan kasi kahit nung mga bata po kami, kasama na po ako. Kaya po pag may mga time na meron po akong opportunity para samahan siya kahit po sa paglalabada niya, sinasamahan ko po siya. Kasi nakikita ko po yung mga sacrifices niya. And kahit po yun po, yung mga time na kahit ang hirap mag-aral, especially po nung college, iniisip ko po kapag hindi ko tinuloy, pero hindi ko naman po naisipang hindi ituloy. Pero siguro po yun, mga time na baka pag nag-fail ako, ay ma-disappoint ko si mama. Pero hindi naman niya po kami pinipressure sa pag-aaral. Talagang lagi niya po kaming sinusuportahan. Pangalawa naman po, tatlo lang pero ayun, yung mga kapatid ko po, sila po yung laging nakasupport sa amin. Suportahan po kasi kami magkakapatid. Kapag po may mga decision po kami, tinatanong po namin, syempre po unang-una si Lord, pero tinatanong din po namin yung opinion ng bawat isa, kung okay lang ba na ganito, ganyan, ganyan. And sila po yung nagbigay din po sa akin ng courage para mag-aral dahil pinangunahan nga po ng aming panganay, pati po yung pangalawa. So parang hindi naman po sa na-pressure kaming dalawa nung sumunod. Sila rin po yung naging inspiration namin. Sila na rin po yung naging inspiration namin para makapagtapos ng pag-aaral. Kasi sabi nga po namin, nakaya nga po ni ate, nakaya nga po ni ate, but hindi namin kaya. Lalo na nagsiserve kami sa Panginoon. Ganun po. And pangatlong tao, Sino yung pangatlo? bukod po ba kay Lord? Siyempre, given na si Lord. Ayan, teka lang, bago mo sagutin yung pangatlong tao, sa apat mong kapatid, sino yung pinaka-close mo sa kanila? si, ano po, sabi po kasi magkakapatid, kami pong apat na mga babae. Meron po kaming naging joke na ang mag-best friend po, ako po at si Ate Kesha, tapos si Ate Karen po at si Miss Pa. Pero Hmm. pero sa totoong buhay po, ang sobrang mag-close po, ang sobra ko pong ka-close ay si Miss Pa dahil magkasama po kami sa kwarto, tapos lagi pong kahit may mga simpleng nangyayari sa aming buhay, parang lagi ko pong gustong i-share sa kanya. And siya po yung isang dahilan Yun kung siya yung bakit pangatlo na person. uh, Okay. parang nakikita ko po sa kanya kasi na maano po siya, matured, tapos kagaya ko rin po kasi siya ng course, so parang naiintindihan niya rin ako. Then kapag may mga bagay po na ang mga pinag-uusapan namin, talagang isa po siya talaga. Yung kahit wala kang best friend na iba, parang Wow. okay lang sa'yo kasi may best friend ka, may kasama ka sa bahay na kagaya niya. Yun po. Ayan. Okay. So, last number na gusto mo. So, napili mo na ang 1 tsaka 6, 2, 3, 4, 5. Three po. Sa 3. Ayan. Ang isang bagay na natutunan ko sana bago ako nag-college ay yung isang bagay daw na sana natutunan mo bago mag-college. Ano yun? Meron ba? Mm, ano ba? Natutunan ko sana. Ano po, siguro, ay ito din po, siguro yung ah, socialize po sa iba. Ganun. Kasi parang nakikipag-socialize ako. Hindi naman sa hindi namamansin or nakikisama. Nakikisama din po ako, pero hindi po talaga ako nag-create ng group of friend. Siguro po nitong mga ah, patapos na lang po yung school year nung college. Nung nagkaroon na nga po ako ng group sa OJT and sa thesis, sila na rin po yung naging group of friends ko. Pero nung mga una-una po, hindi ko po ako naglakas ng loob or hindi ko po siguro in-insist
sa ibang group na sumama ako, though meron naman pong nag-a-approach sa akin na sa group of friend nila, pero hindi, and isa din pong na ano ko, hihinayang kasi may mga times po na may mga kailangang gawin, napapadali po kapag may ganun kaibigan ka na may nagsasabi sa'yo. Though meron naman po akong ibang kaibigan na nakilala pero hindi po talaga ganun kalaki or wala po akong naging group of friend. Nito na lang pong patapos na meron po akong isang naging best friend. Yan po. Okay. Ayan. Yung kanina pala natin ay speak up. Ito na yung picture. Ito na yung totoong picture. Ayan. So, meron kaming papakita na mga pictures. Sasabihin mo bakit ka thankful kay Lord sa buhay nila. Ayan. So, tatlo lang naman. Tatlong mga pictures. Sino kaya ang una na bakit ka thankful kay Lord sa buhay niya? Ayun. Si Papa Rev ng mga youth ng Kalapan. Si Rever Santos, ang tatay sa J. Blue Kalapan. Wait lang po. Bilang isa pong kabataan, sobrang thankful ko po kay Lord dahil um, si Papa Rev po yung aming yung pastor. But parang nag-start parang po ako nung sa pagsaserve po kay Lord. Siya na po yung laging nag-aano sa amin mga kabataan na mag-join sa iba't iba pong mga gawain, ganyan. And siya po yung parang, yun nga, kagaya po nung ibang nagsasabi na kahit mahigpit, pero nakikita mo po yung love niya. Yun po. And thankful po ako personally sa buhay niya dahil simula pa lamang po, nakita ko po yung pag-support niya sa aming pamilya talaga, lalo-lalo na po kay mama. Nandun po yung love na ipinaparamdam ng isang ama at naramdaman po yun ni mama and even po sa amin, sa aming family. Talagang na-feel po namin na hindi lamang po siya basta pastor na nag-preach, kundi isang tatay po. Especially po sa family po namin, ano po talaga na nandun yung support kapag merong victory na nangyayari sa aming pamilya, sa aming magkakapatid. Siya po yung sobrang proud. Siya po yung, ayun, parang ramdam po namin talaga yung na nakikigalak din po siya sa aming victory. Ganun. Ayan. Sobrang So, grateful. shout out po kay Rever. Ayan. Hello po. Okay po. So, ayan, pinaiyak niya po si Jemima. Na si Kaya pala Rever sa ay na isa sa medyo komedyante din ng pastor natin sa J Blue. Ayan. So, next, sino kaya ang next picture na ipapakita po natin? Ayan. Ang mga kapatid ni Jemima, ayan, sila po ay 4 na babae at nag-iisang lalaki, ang bunso. So, bakit ka thankful kay Lord sa buhay nila? Sobrang thankful ko po kay Lord. Very grateful po ako dahil sila po yung naging kapatid ko. Unang-una po kay Ate Kesha, na siya po yung isa ding naging inspirasyon ko sa akin pong pag-aaral kasi nakita ko po yung pagpupursige niya kahit po tumagal nga po siya pero nandun po na kumbaga parang ang lakas po ng loob niya, yun po yung nakakabilib sa kanya. And sa amin po, sobrang sumusupport po siya, lalo-lalo na po yung nung nag-abroad siya. Sobrang thankful ko po kasi nung time po na yon, fourth year college na po ako, marami pong gastusin, and nag-OJT na rin po ako. Siya po yung isa, or siya po yung sumuporta sa aming magkakapatid, lalo-lalo na po sa amin dalawa ni Miss Pa. And salamat po kay Lord sa mga tulong niya. And hindi po dahil magkakapatid kami, kundi dahil mahal niya po kami.
And kay Ate Karen po na lagi din pong nakasupport, isang tawag lamang po or isang sabi lang na ate. Yun. Alam na Ay niya. hindi po siya parang wala po ako narinig sa kanya na tumanggi siya, ganyan. Kahit po nung nag-aaral kami, si Miss pa po sobrang sobra pong laki ng naitulong sa pag-aaral ni Ate Karen. Sobrang grateful ko po even kay Miss pa, yung kagaya ko nga po nung sinabi ko kanina. Hindi ko man po nasasabi sa kanila ng harapan. Pero sobrang thankful po ako kay Lord dahil sila po naging kapatid ko. Even po kay Caleb Mm-mm. na even minsan siguro dala na po ng kabataan, medyo pasaway, pero nakikita ko po yung lalo-lalo na po sa aming magkakapatid na parang tumatayo po siya minsang kuya kapag nasa Mm. sitwasyon na ay mapapahama kami, huwag ka dyan. Yung nung time po kasi na parang malulunod ako sa swimming pool, pero di ako nang natuloy. Parang sobrang, Mm-mm. nakita ko po yung sobrang ano niya, pagkatakot, tapos lagi niya po akong tinitingnan. Ate, huwag ka dyan, ganyan, ganyan. Na minsan po talagang, ayun, nagpapasalamat po ako kay Lord dahil sila po ang aking mga naging kapatid. Sobra. Yes. Amen. So, okay. So, last but not the least, sino ang last picture natin? Ayan, syempre, walang iba kundi si Mama Jenny. Ayun. Alam kong super grateful ka kay Lord, pero gusto naming marinig from you. Sobra-sobra po. Sobra-sobra pong pasasalamat po kay Lord. Dahil si mama po yung naging mama ko. Mm-mm. Um, sobra po kasi yung faith niya kay Lord na alam niyo po yung parang hindi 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 ko po ma-explain pero kitang-kita ko po kung paano siya mag-serve kay Lord even nasa bahay kami. Yung pagiging faithful niya po kay Lord. Kaya po siguro ganito kami magkakapatid. Hindi po kaya po siguro, kundi alam po namin sa buhay namin na kaya kami nagtatagumpay dahil may mama kami na kagaya niya. Sobra po kasing mapanalanginin. Alam po namin na yung panalangin niya, then yung naging dahilan kung bakit po kami nagtagumpay. And Amen. nung mga bata pa po kami, talagang kahit po mahirap ang buhay, siguro po sa iba-iba, may chance po sila na iwan yung kanilang asawa kasi may sakit, tapos may mga anak, ganyan na kailangan buhayin, tapos ikaw lang yung magtatrabaho. Oo. Nakita ko po kay mama kung paano siya magsakripisyo. Lahat po ng bagay ay ginagawa niya. Magkaroon lang po talaga ng income para po kami ay mapag-aral, mapakain. And thankful po ako dahil yung mga bagay po, mabubuting bagay po, ay sa kanya ko po natutunan. Yung Mm. maging kontento sa buhay, yung maging, lalo na po ang maging faithful kay Lord. Kasi po, Amen. isa po siya sa laging nagpo-push sa amin na kapag po minsan, nung mga time po na bago-bago pa lang kami, may mga times po na tinatamad kami, sumimba, siya po ang nagpapalala sa amin. Bagaman minsan nung tatakot kami sa kanya, pero yun po yung ginamit na way ni Lord para sumunod po kami sa kanya. And may mga Yes. sinasabi sa pushas na, sige, huwag kayong magsimba, hindi ko kayo bibigyan ng baon, ganyan, ganyan. Alam niyo po yun. Pero yung mga ganun po palang bagay, yun po pala yung ginamit ni Lord para po marating namin kung ano po yung gusto palang marating ni Lord para sa amin. Yun po. Amen. Sobrang thankful Yes, ko po. amen. Yan. Praise God. So, okay. So, bago tayo dyan magpaalam sa kanila, ayan, gusto ko lang basahin yung ibang mga comments natin. Talagang proud na proud si Pastor Joshua. Sabi ni Pastor Joshua sa kanyang youth po namin yan sa Mindoro. Talagang, isa sa pinagmamalaki ng J Blue Calapan ay si Jemima. Ayan. So, good evening po, Nanay Evie. Good evening po, Sister Norma sa ating pong J Blue Pasig. Ayan, even kay Sister Aisa, Alam. So, blessed night po. Good evening po sa inyo dyan sa Ilocos.
Ayan, so ganoon din po si Ate Lynn Elorde, mapagpalang gabi rin po sa inyo, sa inyong pamilya. Ayan, at si Sister Sheila de los Santos, ayan, magandang gabi din po sa inyo. Ayan, magandang gabi po. Ayan, ayan, kila Sister Jen, Kunanan, Kuya Arvin, sa ano po natin, sa Sambales. Good evening po. Ayan, si Sister Arlene Balonso, good evening po sa bawat isa. At sa lahat po ng nakasama natin, I pray na lahat po tayo ay ano po, na kumbaga nakita natin paano po kumilos si Lord sa buhay po ni Jemima. Ayan, may pahabol po si Sister Aisa Alam. Sabi po niya dito, praise God, another blessed and nakakaiyak talaga ang kabutihan ng Diyos sa buhay mo, Sister Jemima. Talaga pong napakabuti ni Lord. Amen. So, ang ano po, isa po sa nakita ko rin na talagang, kasi ngayon, yung ibang kabataan parang minsan ginagawa nilang excuse na maraming ginagawa sa school, kaya hindi na daw muna sila makakapag-church. Ayan, kumbaga parang nagiging excuse. Pero ako din naman po ay dumaan sa pagiging kabataan. Pero katulad din nung kumbaga naging commitment po ni Jemima, talagang pwede nating sabihin, no? We can proudly say na pwedeng pagsabayin ang church and ministry sa pag-aaral, 'di ba? Never dapat naging hadlang ang pag-aaral. I mean ang ministry sa pag-aaral. Pag talagang kaya totoo 'yon, sabi sa Matthew 6:33, 'di ba? If we will seek first um our God, His kingdom, His righteousness, everything will be added unto us. So, at yun nga, nakita po natin sa buhay ni Jemima, talagang kung nasan siya ngayon, it's all by the goodness of God, by the grace of God sa buhay niya, at sa mga taong nakapaligid po sa kanya na ginamit ni Lord. Ayan, so thank you, Jem. Thank you, Jemima, sa pagbabahagi ng iyong kwento ngayong gabing ito. So, salamat din po sa mga nakasama natin ngayong gabi pong ito. So, thank you po. Ayan, so bago po tayo matapos, we just want to invite everyone. Ayan po, ang ating pong J. Bloom Molino Main dito sa Bacoor ay mag-celebrate na po ng 15th year anniversary this coming April 25. So that is Saturday po, 9 a.m. If you are available po during that time, you are very much welcome to celebrate with us the goodness, the faithfulness, the greatness of God sa J. Blue family dito po sa Bacoor, Cavite. So, ayan po, ang ating pong guest speaker ay si Apostle Ted Mangalen. So, grabe po ang kanyang kumbaga yung ministry na pinagkaloob sa kanya ni Lord. So we invite everyone, so you are very much welcome to join with us po. Ayan, so sa gabi pong ito, grabe, nag-uumapaw ang kabutihan ng kadakilaan ni Lord sa buhay ni Jemima. So, thank you so much, Jemima, for sharing your testimony kung paano kumilos si Lord sa buhay mo. So, bago tayo magtapos, ano yung pwede mong iwan sa ating mga manonood bago tayo tuluyang magpaalam sa kanila, and you can also mag-shout out ka na, mag-hello ka na sa mga buti hindi nag-message sa lahat ng youth na i-shout out mo sila isa-isa diyan sa atin sa Mindoro. So ayan, so I give the floor sa iyo bago tayo magpaalam. Ayun, thank you so much po, Pastora, dahil ayun po, nakapag-share po ako ng akin pong naging experience sa buhay. And nagpapasalamat po ako kay Lord dahil alam ko pong kung hindi po dahil sa Kanya, sa mga salita niya po na patuloy ko pong pinanghahawakan, hindi ko po mararating kung nasaan po ako ngayon, even though hindi pa ganun ka masasabi nating sobrang successful ang buhay, pero alam ko naman po na si Lord ang patuloy na sasama sa akin. Ang ngayon po ine-enjoy ko po na habang po nagpapasalamat po ako kay Lord dahil yung work ko po hindi po siya parang nagiging sagabal sa pagsaserve ko kay Lord. And yun po ang isang ipinag-pray ko po kasi
na gusto ko po habang may work po ako ay napapaglingkuran ko pa rin po si Lord na gagawa ko pong umattend sa mga gawain niya dahil kung hindi naman po ako naglilingkod sa kanya, siguro po hindi ko po mararanasan yung ganitong tagumpay. And nagpapasalamat din po ako kay Lord dahil talagang may mga tao po siyang ginagamit. Hindi lamang po kasi sa sarili namin, hindi lang din po sa sipag ni Mama, kundi may mga tao po siyang ginagamit para po kami patuloy na pagpalain. Kaya nagpapasalamat po ako sa buhay, especially ng mga kapatiran po natin dito sa Kalapan. Dahil nandun po na isa sila po sa patuloy na nagagala kapag po may nagtatagumpay po sa amin. And nagpapasalamat po ako, lalo-lalo na kay Lord dahil ibinilang niya po ako sa family po na Jesus Be Lifted Up. Sobrang grateful ko po dahil nagkaroon po kami ng pamilya na talagang masasabi po namin na nandun po yung support, nandun po yung pagmamahal, nandun po yung pagpapalakasan sa bawat isa. And yun, salamat din po sa kapwa kabataan. Yes. Okay, so yan, so thank you, Jem. Thank you sa Po. indeed buhay na buhay ang pagkilos ni Lord sa buhay mo. So ayan, so bago po tayo magpaalam, ayan po, good evening po kila Bishop, kila Rev Stella, ayan, so maging sa lahat po ng pastors at sa mga nakasama po natin ngayon, J Blue family at sa mga iba po nating nakasama. So thank you so much po for joining us tonight. At tunay nga po na napakabuti po ni Lord. Sabi nga po is, our God is so, so good. And all the time, He is good. So talaga pong, even sa buhay po ni Jemima, talagang kitang-kita ang kabutihan ni Lord. So, ayan. So, thank you po for joining us tonight. At muli po, ako po si Pastora Chic Alvarado at ito po ang Speak Life Season 3. So, good night po sa bawat isa. God bless po. Po, Pastora. Good night po sa lahat. God bless po.